Ma, puno na yung basket. Puno na yung basket. Hindi na kasya yung mga daing. Oh. Gawa ka na para makasya. Gawa kami ni Papa. Okay. So, syempre, para makagawa tayo ng basket, kailangan natin ng kawayan. So, tara. Ang kawayan natin. Okay.
ba na ang kawayan ay hindi puno? Fun fact, isa itong damo. Pero, syempre sa laki niya nga, inakala ng karamihan puno siya. Pero ang totoo, uri siya ng damo.